So, hi guys! So, our video is entitled... Moment Diagram by Parts, Part 3. So, Part 3 pa din tayo, but pangatlong problem na ang ating is-solve. So, ano ba ang kaibahan niya sa mga nasolve nating dalawang problem? But before that, itong slide na to, yung application niya for this uh, video is already um, explained or discussed sa problem 1 part 3 no and also this um formulas for the area and uh, centroid ng ating mga diagram by parts ay na-discuss din sa part 3 problem 1 so kung gusto niyo siyang balikan uh, pwede niyo tong i-browse ayan para mas maging uh, clear sa inyo So, let us now go to our problem. So, sabi niya, for the beam loaded as shown in figure. So, sa figure, given tayo ng simply supported beam, no? And then, it is loaded with a uniform load, partial lang ng kanyang length. So, it is 400 pound per foot. And then, um, mapapansin nyo na symmetric yung beam. So, uh, yung unsymmetric at symmetric na beam, ang differences nila ay I expect na alam nyo na sa inyong previous subject. So, pag kinat mo to sa gitna, parang minirror lang siya, pasaid. So, ibig sabihin, whatever the reaction that you can get in any method or right method that you will use sa A is equal siya sa B. Or let's say in this situation, lahat ng loads na naka-apply kay B ay paghahatian lang ni A at B kasi nga Downward lang ang mga loads and then uh, expected upward C si A and B. Ayan. So from our um discussions before, ano nga ba ang first step sa ating uh pagsolve ng uh, problem? Kasi sabi niya, um kunin daw natin si moment diagrams, sina moment diagrams between the reactions. And then, i-compute natin or i-moment natin yung mga areas na to about the left and the right reaction, no? So, before that, we should solve for support reaction. So, um, before, uh, parang nasanay tayo na puro summation of forces vertical equals zero, upward positive. Kasi nga, unsymmetric yung given nating beams sa problem one and then sa problem two, no? So, dito, dahil paghahatian lang ni A at B, we can directly say na RA is equals to RB, which is half of the applied load. Ayan. So, dahil uniform load to, kailangan natin i-multiply kung saan siya na-distribute. Over 2 kasi nga, paghahatian. Siya. So, our answer for this one is 600 pounds. So, si RA ay 600 pounds. And then, um, ilagay rin natin sa load diagram ang applied load at si RB ay 600 pounds din. So, ayan, no? So, kumpleto na ang ating mga load sa ating load diagram. Ano ang susunod nating step para masagot natin ang question? So, we have to locate our Uh, reference point or line in drawing our moment diagram. Since symmetric ito, kasi sa part 2, di ba, um, na-discuss natin or na-conclude natin na kapag unsymmetric yung beam and given yung uniform load, uh, without yung varying load muna, no? Um, it is uh, more convenient na ilagay natin si, or ilocate natin si reference point or line sa left end or sa right end ng given uniform load. But this time, it is symmetric. So, syempre, uh, we are going to find a more convenient, the more convenient way natin before, no? So, let us try to locate our reference point or line at center. So, malalaman natin bakit. Ano yung convenience na ibibigay niya in solving for our moment values and drawing our moment diagram. So let's start with this RA no? Due to support reaction RA. So we have here M So ayun nga kapag kabisado nyo na siya, diretso lang sa magsusolve. So we have here 1.5 Ayan, so ito ay magiging 2.5. Kasi ang distance ng ating RA from the point kung saan natin siya i-moment ay 2.5, no? And then positive kasi upward ang effect niya. So we have here 1.5 pound foot or pound feet, no? Ayan, so next move naman tayo from left to right tayo at point C, no? We have a uniform load here due to uniform load 400 pounds per Okay. So, our moment here is WXD, di ba? So, uniform load, yung X, yung uh, distance na na distribute si uniform load na i-consider mo lang. And then yung D is the distance from that considered uniform load, yung centroid niya, to the uh, point kung saan mo siya minumoment. So, ang x ay 1.5 lang. No? So, ang distance niya is from dito hanggang dito. So, half lang, no? Ayan. So our moment here must be 450, no? So dahil pa baba ang effect niya, we will write negative here and then 450 pound feet or foot, no? So ayan, meron na tayo ay moment diagram ng ating uh, dalawang loads considering yung left muna. Pero ang tinatanong, ha, lahat ng diagram between the reactions. And our reactions are A and B. So, lahat yan. So, draw muna natin si ating mga moving diagram sa ating mga na-compute na loads. So, ayan. We have one five. So, mabilis-bilis lang ang ating pag-solve kasi If you already watch our previous videos, master nyo na yung pag-moment diagram, no? Ay nasa description below lang yung mga link ng mga previous discussions natin, no? So, dahil symmetric siya, or we located our reference line for our moment diagrams at center, um, kahit isolve mo ang kabila, ang lilitaw lang is parang sinlip mo lang din yung ating moment diagrams, no? Ayan. So, this is 1 degree. 1 degree. And then, 2 degree. Second degree. Ayan. So, ilitaw natin yung um, mas malinis na solution, no? Ayan. So, as you can see, Um, dahil nga nasa center si, re si reference point or line ng pag-draw natin ng moment diagrams naging symmetric din ang ating mga moment diagram by part. So after ng second step na to, in order for us to answer what is uh, as in the problem, let's now moment the area of this moment diagrams about left reaction. Pero As you can see again, symmetric nga yung moment diagrams natin. So, i-moment man natin kay A or kay B, pareho lang dapat ang lilitaw na sagot. So, let's start with X bar A, no? Or with respect kay left reaction. So, start natin dito, dito, then ito, then ito. So, equal 1 half, positive yan ha, 1 5 pound foot. And then we have base, Ito muna. 1.5 to. Kasi paghahatian lang nila, no? And then, area pa lang to. We need the distance from its centroid to the point kasi saan mo siya imo-moment. So, ito yon. 2 third of 2.5. So, 2.5 pala to. Tama ba? Okay. So, next we have plus, ito naman. One half lang din. And then, one five pa din. And then, we have 2.5 also. Kasi pareho lang sila. And the distance from its centroid to the point kung saan mo siya minumoment is i-add muna natin si 2.5. Ito yun. And then, we have One third of 2.5 feet. Ayan. Move tayo sa mga nasa baba, no? Minus, since second degree to, plus mo lang ng isa pa, yung denominator. And then we have 450 pound. And then, ito lang ang kanyang base. And then, ang kanyang distance from its centroid to the point kung saan mo siya minumoment no ay Plus muna natin to. So, ito. 1 plus 2. Wait. 1 third to. 3 ang denominator. Magpa-plus 1 ka. Pero, mas mahaba to. So, magiging 3 fourth, no? Times yung base niya, which is 1.5. Ayan. So, last one. Mahaba-haba. 1 third pa din. Same lang ang area, no? And then we have So, this is area. And then we have from A ulit ang distance ng kanyang centroid. So, we have here 2.5. And this one is dahil 3 fourth ang mas mahaba. Magiging 1 fourth, no? 1 fourth of 1.5. Ayan. So let us now calculate. So mahaba-haba yung pag-calculate sa kanya, no? So kailangan talagang panoorin yung mga uh, previous videos kasi um, in this time, kaya medyo mabilis ang discussion kasi nahasa na kayo sa previous discussion. So, careful lang sa pag-input sa ating calculator kasi pag mali, mahirap hanapin yung saan ka nagkamali, no? So, ang sagot ay 8 to 50. Ayan. So, um, ipakita natin yung mas malinis na solution. Ayan. Cube pala to. Ayan. So, ayan siya. No? So, dahil symmetric na yung ating mga moment diagram by parts, kapag sinove natin C at about B, ganyan lang din ang magiging sagot, no? So, this must be right. I'm so sorry. Ayan. Pero uh, we have an easier or more convenient way to solve this problem. So we all know that kapag ang triangle or ito um kahit hindi siya right triangle as long as meron siyang yung height niya and its total base ma-apply mo si 1 half base times height or For this one, one-third base times height, no? So, let us try applying this one. So, in order for us to solve again, uh, the moment of these areas about the left and right reaction, let's say, equal lang yan. So, we have, let's consider this full triangle. So, one-half. Ang total base niya ay 5 feet, no? So unahin lang natin yung moment. So positive siya, no. And then ang total base niya ay from dito hanggang dito. Yan yan. 5. So ang magiging weight area to. Ang magiging centroid niya, siyempre, to makikita naman, no? So, from A, 2.5. Ayan. Minus, same with this one, but it is one third base times height. Ang base niya, total is this one, 3 fifth. So, this is our area. And we have the distance from its centroid from A. So, it is 2.5. Okay? So now we have dapat pareho lang ang sagot kanina nung mahaba ang way na ginamit natin, no? Ayan. so pareho lang. So um kaya it is very important na um matindi or ma strong ang naging foundation niyo sa mga basic subjects sa civil engineering. Ayan. So i-flash natin ang ating mas um, malinis na sagot. Ayan. So of course, um next is pareho lang ang magiging uh, result nyo kay B. Hindi ko napalitan to, sorry. Ayan. So, kung gagawin is um, dito, magre-reference point or line, you can try. Or dito, since it is uh, between naman yung whole uniform load, between the reactions naman ang considered, you can try and kailangan lang ay uh, lumabas yung tamang sagot or same na sagot natin dito um, so kapag symmetric this is the more convenient way and then uh again um, kapag ia-apply mo itong topic na to sa area moment method uh napaka-useful niya sa mga uh, theories ng or theorems ng area moment method so Ayun lang, uh, our next video is uh, last sample problem na may varying load na.